Mukhang mas enjoy dito eh. Enjoy dyan kasi mga ano eh. Pasabog ng Cavite versus Pampanga. Why Nawalan ako cellphone, bibili ako. Sobrang yaman mo, ano, nawalan ka ng cellphone, kinabukas ang bumili ka agad. Yoga mat, dahil may yoga mat dito. Palawin. Pagka ganun mo, labas. Hindi pala to. Uy! Sisigal ka mo pa. Ayaw mo? Oo. Nakapili ko na ganyan. 450. Sabi ko 350. Tapos may tripang ko. Gano'n 350? 100. Sabi ko 100, sabi mo. Hindi, 400 lang. Hindi ko alam kung maghanap ko ng 50-50 ah. Kasi wala kaming kita. Sana nagpasabay ka na lang sa amin. Ano, kasalanan ko pa. Sana nagpasabay ka na lang sa amin. Sinabi mo. Kasalanan ko po. May na akong tawad kahit wala akong kasalanan. Ano, kasalanan ko ba? Umina ako ng tawad kahit wala akong kasalanan. Grabe. Grabe palo eh. Babatinig ako siya. Yung parang traffic ng pala. Ano lang? 20 lang sa video. Pinagkakitaan eh. Kaya si stick niya. Tumunog no? Dali mo na parang laman. Hindi tumunog. Nabigla? Wala. Video dito, meron. Nakakita. Replay challenge.
Kashmir. Kashmir yan si Kashmir. Di na anime ko. Ano tumakbo? Naiwan. Number 2, men's doubles level A, Hella and Mahir versus Emily and Gabe. And in court number 2, men's doubles level A, Hella and Mahir versus Emily and Gabe. Jason and JF, fight number 2. Jello and Alpadir versus Jason and JF, fight number 2. Page 4, 16, 13. Ano na ba ito?